kapuso, karong gabi inagayon ipasundayag ang maaksyon nga serye nga angayan ninyong atangan, ang Cain at Abel. Ug ning higayon na atong makauban pinaagi sa phone patch ang usa sa mga bida nga si Dennis Trillo. Hi Dennis! Hello, kamusta po kayo? Magandang hapon po. Ayan, excited na kami sa Cain at Abel, Dennis. Nako, ako rin po, excited na po. At mamayang gabi, mapapanood na po ninyo pagkatapos po ng 24 oras. Ayan, pinagsama talaga kayo ha, yung dalawang hari natin dito si GMA, si Primetime King, Ding Dong, at syempre ikaw, our drama king, Dennis. Ito yung huling nagsama kayo ni Ding Dong, ano yun, nung Endless Love pa, di ba? Opo, Endless Love po at kasama po namin din si Miss Marian Rivera. Yun po ay 10 taon na po ang nakaraan, halos almost 10 years na po yun. Wow, how does it feel to be working with one another again? Sobrang saya po dahil syempre po, Primetime King, Ding Dong Dantes. Talagang matagal ko na siyang ginustong makatrabaho ulit. Pero ito yung talagang pinaka-perfect na project para sa aming dalawa. Kaya na-excite po ako na mapapanood na rin po ng marami yung aming programa na talagang pinaghirapan naming dalawa. Ayan, nice. Perfect pair talaga kayong dalawa. And from what we saw, no, from the trailers at saka mga posts nyo sa social media, nakikita namin, Dennis, na ma-action talaga ang Cain at Abel. Ano yung mga ma-expect pa namin? And did you have special training ba sa mga action scenes nyo? Ito pong Cain at Abel, talagang intense po talaga yung mga eksena niya, mapa-action, mapa-drama. Ito po kasi ay ito po ay family drama na meron pong konting action. Kaya talagang para sa lahat po ito, lahat po talaga magugustuhan lahat. Yung mga paghahanda naman namin, pinanatili lang namin na healthy yung mga pangangatawan namin para po sa ganun magawa namin ng gusto yung mga physical demands po nitong show. Katulad po nun, may mga suntukan, may mga barilan, may tumatalon sa ilog. Kailangan malakas yung pangangatawan para magawa yan. And yun lang yung mga pinaghandaan namin. Ayan. And we also heard na bigatin din ang director nyo sa Cain at Abel. Yes, opo. Marami ko kaming director dito. Nag-guest director po na sa amin si Direk Mark Reyes, Don Michael Perez, yun naman po yung aming main director. At meron po kaming fight director po, si Direk Toto Natividad, na talagang excited kami dahil bago po itong in-offer niya ng mga ideas para po mas pagandahin pa po namin itong programa namin. At this time, let's talk about your beautiful leading ladies, sila Sania Lopez and Solen Yusaf. How does it feel to be working with these ladies? Sobrang saya rin po na makatrabaho ang dalawang magagandang babae, magagandang dilag. At bukod sa kanilang kagandahan, napakagaling po nilang mga artista. Pareho silang talagang pinaghandaan din po yung kanilang role at dumadating sila sa set ng sobrang prepared na nagawa lahat ng kanilang homework, and hindi lang kayo talaga mabibighani sa kanilang mga kagandahan kundi pati sa galing nila umarte. Oh, ayan, Dennis, let's invite our Kapuso viewers to watch Cain at Abel mamaya. Mga Kapuso, inaanyayahan ko po ang lahat. Panoorin po natin ang bagong programa sa GMA7 pagkatapos po ito ng 24 oras. Ito po ang Cain at Abel, starring Ding Dong Dantes, Sania Lopez, Solen Yusaf, at marami pa pong iba. Directed by Direk Don Michael Perez and Direk Toto Natividad. Thank you so much, Dennis. See you soon here in Cebu, ha? Maraming salamat po. Kita-kita po tayo dyan sa Cebu. Pagbalik ko po dyan para mag-promote po nitong show. Thank you so much, mga Kapuso. That was Dennis Trillo. O karong gabi inagayon ang Cain at Abel. Busa tutok lang si GMA Telebabad.